Kumusta mga kapodi? Ito na po si MJ Surround nagsabing Foodies Life. Welcome po kayo sa aking channel. And today's episode po ay magluluto po tayo ng sikat na kakanin sa Ilocos region, ang tupig. Ang tupig sa kawali. Kung nagustuhan niyo itong video na to mga kapodi, don't forget to like, share, comment for any suggestions, subscribe today, and hit notification bell for upcoming videos to come. Thank you for watching. See you for my another vlog po. God bless. Thank you.